Magandang buhay mga IVFC kids! Alam niyo na ba ang tunog ng 5 patinig sa alfabetong Pilipino? Alam niyo rin ba na ang patinig kapag pinagsama sa katinig ay may mabubuong panibagong tunog? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Bago ang lahat, awitin muna natin ang ABC song upang sariwain ang mga letrang patinig. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me? Okay, ikaw naman ngayon ang umawit ng ABC song. Ready? 1, 2, and 3. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me? Inaanyayahan ko ang mga parents, mga guro, at mga individual na sumali sa ating kampanya against illiteracy among Filipino children. Dahil sa pandemya, lolobo ang mga batang hindi marunong magbasa, kaya kailangan natin gamitin ang teknolohiya upang masugpo ito. Magtulungan po tayo.